Ramdam na ng 75 anyos na si Tatay Dong ng lungsod ng Legazpi ang epekto ng tag-init sa kanyang tanging hanap buhay. Kwento niya, bukod sa tag-ulan, isa rin sa mga kalaban nila sa ganitong hanap buhay ay ang tag-init. Kaya sa tuwing mataas na ang temperatura, hindi niya raw pinipilit pang mamalaot. Bumabalik lamang daw siya sa laot kapag sa tingin niyang kaya na ng katawan niya. Dahil dito, kaunti na lamang daw ang kanyang kinikita. Mga madali lang, mga garugay yan, kalaot kami. Minsan, banggi na baga, mag-aga naman kami. Okay lang, magilid ng pagkaga, turog mo kay pagkaldaw. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, kaninang alas 2 ng hapon, naitala ang 40 degrees Celsius na heat index sa buong rehiyon. Ilan sa mga sakit na pwedeng tumama sa tao ay heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Inaasahan pa rin natin na patuloy tayo makakaranas ng mainit na panahon. Although asahan din natin na paminsan-minsan may mga inaasahan din tayong mga isolated rain showers or thunderstorms o yung tinatawag natin ng mga pulupulong pag-ulan o pagkulog lalo na sa bandang hapon o sa gabi. Dagdag pa ng Pag-asa, patuloy na mararanasan ang matinding init ng panahon hanggang sa buwan ng Mayo. Hindi naman nagkakalayo yung mga nare-record nating mga temperatura, yung mga maximum temperature pati na rin yung mga highest index recorded ay hindi naman nagkakalayo yung ating mga nare-record na mga temperature or mga heat index. So talagang inaasahan natin na halos buong Bicol ay makakaranas ng mainit na panahon. Samantala, wala namang binabantayang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Pag-asa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.